Hello! Hola! Hello! Welcome to Karyang's Welcome Kitchen. to Korean Kitchen. So, ito na naman kami. Wala another collaboration na set naman ng- sa intro. Ito na naman kami sa another set of improvised recipe. So, the last time, ang ginawa natin ay tuna balls, right? So, ngayon, gagawa na naman tayo another parang fishball-like recipe. Budget-friendly, fishball-like recipe. Okay to sa panahon ng quarantine. So, last time, tuna. Yung 1 can ng tuna actually is mas mahal. So, ang ginawa ko na lang din, so same, basic. Para maka-budget. So, ito, ginamit namin ay 2 cans ng sardines. This time na at sardines. Ayan. 2 cans ang ginamit ko, which is basically the same price as 1 can of tuna. So, mga ingredients natin, so we have yung main, yung sardines. Kailangan natin ng sardines. Tapos, ng finely diced na carrot. Tapos, meron tayong konting, ngayon nilagyan ko ng spring onions. Tapos, meron tayong onions dyan. Meron tayong flour. Actually, naubos na yung corn flour namin eh. So, ito is, since invento, actually, this one is tempura flour. Ang flavor niya is, yung in-order ko ay hot and spicy tempura flour. Kailangan din ng salt. Tapos, meron din tayo ng pepper, ground pepper. Tsaka isang egg. Kasi yun daw ang ating parang pinakapampadikit. Ganun. So, ang gagawin lang natin, same lang last time. So, hindi natin isasama yung sauce ng sardinas. Pero huwag mo itapon yung sauce, ha? Oo. Sige. Ulam. Hindi natin itatapon. Ulam daw. Kasi ganyan. Kasi baka maging masyado siyang basa kapag kakasama na ilalagay natin yung sauce. Ayan. Actually, ito napanood ko na recipe. Ang nilagay ni Kuya sa kanyang recipe ay pechay. Pero sabi naman niya, basta any kind of veggie, basta meron lang na veggie ang iyong gagawin na recipe. So, isi-set aside natin yan dyan. Tapos, durugin natin to ng kaunti. Yan. Tulad ng, yung kasing sa tuna na ginagamit natin, flakes na kasi siya, kaya manid na siya durugin ng kaunti. Ayan. So, tapos, lalagay lang natin ang lahat ng ingredients. Importante, before tayo magluto, lagi maghugas ng kamay. So, kung mapapansin nyo guys na ako ay pag minsan magkakamay-kamay, okay lang yan kasi naghugas naman ako ng aking hands before. Yan. So, ilagay lang natin yan basically lahat. Kasi may mix-mix lang naman natin yan. Yan. Tapos, ihaluin natin ng kaunti. Ganyan. Haluin lang ulit natin siya ng mabuti. Ito na lang kutsara ang gagawin ko. Tapos, kapag medyo parang
feel nyo is basa yung mixture, naging basa siya, pwede natin dagdagan ng flour para mas medyo dry ng konti. Pepper. Ingat, camera woman, kasi baka ano ka na naman, sneeze ka na naman. And salt. Salt. So, basta wag masyadong maraming salt. Depende sa inyong taste din. Hello! Welcome to After Carl. Ano na yan? Kitchenette. Sige. A few moments later, kasi na-ready na muna natin yung ating pan. Yan, mainit na yung mantika. Tapos nag-ready na din ako dito ng plate. Tapos nalagyan ko siya ng tissue. Wala na kasi tayong paper towel, kaya tissue na lang. So ngayon, sinabi ko na din yun last time. Since wala tayong pang scoop, gagamitin ko lang ang aking kamay. Naghugas na ako ng kamay. And I always keep my nails short. So, yan. See. Parang medyo mas sticky siya, no? Kesa sa yan. Kita natin ng konti yung ating balls kasi para hindi siya para mas madaling maluto. Hindi naman siya kailangan na perfect round. Pero actually, gusto kong ma-achieve yun. Kaso nga lang, yung napanood ka na gumawa, kailangan mo pa siyang i-roll sa breadcrumbs and ilalagay mo pala muna siya sa Okay lang naman, hindi masyado perfect kasi budget friendly. Para walang hindi masyadong mahirap hanapin ang ingredient. Ayan. Tapos make sure na wag silang magdidikit-dikit para ayan, perfect. Hinaan natin ng konti ang ating pan. Stove pala.